second day of Christmas, we're gonna be making charcuterie. So, medyo mahaba explanation ko dito. Now, gagawin ko to kasi uso siya. At the same time, it's fun to make. Alam mo, patok na patok to sa mga titos and titas and madami na rin nagtanong sa akin na kung pwede akong gumawa nito. So, ito, gagawa ko ngayon. But this time, ang gagawin nating charcuterie is, madali lang and actually pang-vegetarian siyang charcuterie. So, para sa mga starters lang to guys ha, turuan ko lang kayo paano mag-assemble. So, there are 4 S's when it comes to charcuterie: sweet, savory, salty, and spicy. So, pagdating sa sweet, nandyan yung fruits. Pagdating naman sa savory, nandyan yung cheese and meat. Sa cheese, pwede kayo mag-add ng 3 varieties of both. Pero sa akin, 3 cheese and then 2 klaseng ham lang, or 2 klaseng meat lang ilinagay ko. Pagdating naman sa salty, you can add nuts. Pagdating naman sa spicy, you can add spicy salami or spicy dips. Yon. Let's begin! Again, we will be needing the 4S: sweet, savory, salty, and spicy. For our salty, which is the cheese, I'll be using Arla's white cheese. This is cheese in oil with herbs and spices. Mozzarella cheese. Later, slice natin to. Cheddar cheese. And nasingit ko rin pala dito yung Eden cheese. Bakit? Wala na ako budget eh. Maiba lang. Cube natin to later. So, dapat may iba't ibang klaseng cheese kayo dito para mas masarap. Kung pwede nga, mag-add pa ako dito ng brie cheese eh. Kaso, wala na rin akong budget for that. So, okay na sa akin to. For our fruits and olives, I'll be using grapes. Next is our assorted fruits from the grocery. Ang laman nito ay apples and oranges. Okay na to sa akin kasi slice na siya. So, lagay na lang tayo ng lagay. And our green olives. For our meat, I'll be using salami. Ito yung mas less expensive. So, ito siguro mga nasa 90 pesos lang to. And paprika Lyoner. Lyoner? Di ko alam. Basta ganun. Basta ito. Hindi ko alam paano i-pronounce. Yan. 2 lang klaseng meat yung gagamitin ko dito. Pero pwede pa kayo mag-add if you like. Next, for our dip, I'll be using strawberry jam. Pambasag lasa para may sweet. For our nuts, I'll be using dry roasted nuts. Bought this at All Day. Mixed nuts and walnuts. For crackers and mini snacks, I'll be using plain crackers. Honestly, you can use sky flakes. Ewan ko ba't ito yung nakuha ko. Fita, mini pretzels, choconuts, cube wafer, pretzels. Honestly, yung mga murang chichirya lang na nabibili sa tindahan, pwede na yun. And lastly, for added decoration and styling, I'll be using mint. Pwede kayong gumamit dito ng mga iba't ibang klaseng herb. You can also use a flower if you like. Pagbasag kulay lang din and also pantakip dun sa mga butas. Put the cheese down first. For our cheddar, in-alternate ko siya as you can see para may konting styling. Make sure na malayo yung agwat nila sa isa't isa. Then our cube Eden cheese, our mozzarella cheese, and then I placed the white cheese in a bowl since may oil siyang kasama. Nilagay ko na lang siya sa gitna. Honestly, nung nakita ko to, sabi ko, shucks, ba't ang pangit niya? Pero trust me, gaganda din to later. Just trust the process. May glow-up diaries din siya later. Next is our meat. Usually, pag medyo maliit lang yung meat, pwede nyo pa siyang i-fold into a ribbon or yung parang tulip. Pero since medyo malaki yung meat na nakuha ko, i-fold ko na lang siya ng ganito. I don't know kung anong tawag dito, basta ganan. Kasi hindi ko naubos yung meat, so aabot pa to hanggang New Year. Then for our salami, ni-roll ko na lang siya. Pwede nyo pa siyang i-cut if you like, para mas maliit siya. And then, lagyan nyo ng toothpick para mas maganda. Pero for me, okay na to. Hayaan ko na lang mag-adjust yung bisita ko. Next is our nuts. Honestly, I'm just placing them kung saan-saan. So, this is the fun part sa charcuterie. You can place it kung saan nyo man gusto. Walang rules dito. Kahit boy bawang pa ilagay mo. Next, lalagay na natin yung fruits. OMG, gumaganda na yung board. Make sure na pag bumili nga pala kayo dito ng fruits, iba't ibang kulay para talagang colorful yung platter nyo. Next is our strawberry jam. Honestly, dito ko talaga dinidip yung mga crackers with cheese para pambasag lasa. Diba? Salty, then sweet. Usually, blueberry jam gamit ko kaso naubos na yung sa grocery. Next, add na natin yung ating mga crackers. Yung ginamit ko dito, sobra-sobra pa.
Honestly, madami pang natira sa ref na crackers, fruits, dips, even the meat, 'di ba? Nakita niyo naman kanina. Yung nagamit ko lang dito na as in naubos ay yung cheese. So, sulit na sulit yung bili ko kasi aabot pa to hanggang New Year. Cheese na lang ulit yung bibilhin ko. Next ay ang ating olives. Usually, nasa mini bowl yung olives natin. Olives, pickles. Kaso, hindi na kasya sa board. So, pinilit ko na lang siya sa gilid. Then, to decorate it or to add life to our charcuterie board, lagyan na natin siya ng mint para pantakip dun sa mga butas. Yes, herbs and flowers lang ang gagamitin natin panakip butas, hindi tao. You can add any herb here, you can add flowers here if you like, para talagang maganda and colorful yung ating charcuterie. And here's our charcuterie ready for the holiday season. Best paired with some wine. That's the end of the video. I hope you learned something new and God bless everyone. So guys, if you want to see more of the 12 recipes this Christmas, yung full version niya, I'll be linking it here. Yan. Click niyo yan so you can see the full version.